Samantala, dalawang hinihinalang high-value drug suspects naman po naaresto sa isinagawang bypass operation ng mga otoridad sa Alaminos City, Pangasinan, madaling araw po ng Hunyo 10. Ayon sa ulat ng pulisya, isinagawa ang anti-illegal drug operation ng mga operatiba ng Alaminos City Police Station. Sa operasyon, nadakip ang dalawang suspect na ituturing high-value individuals sa illegal na droga. Nakumpiska mula sa kanilang isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 5 gramo na nagsilbing bypass item. Na-recover din ang 4 pang heat-sealed transparent plastic sachets na may kabuang tinatayang timbang na 65 na gramo ng hinihinalang shabu. Ang kabuang halaga ng mga nakumpiskang illegal na droga ay tinatayang umaabot sa 476,000 pesos batay sa standard drug price. Bukod sa mga illegal na droga, nasamsam din ng mga otoridad ang bypass money, baril, mga magazine at bala at iba pang kagamitang pinaniniwala ang may kaugnayan sa illegal na aktibidad. Matapos ang operasyon, dinala ang mga naarestong suspect sa mga nakuhang ebidensya sa himpilan ng pulisya para sa mga kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng mga kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at iba pang kaugnay na batas. IFM News. IFM News. IFM News.